TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Ma'am Delia, naniniwala po ako na malaki ang pag-asa na bumalik sa katinoan ng pag-iisip niya. Kaya ko po gustong dalhin si Amanda kay Sir Ronel para magkaroon po sila ng closure at para na rin po sigurong makahingi ng tawad sa anak niyo, yung babaeng yun. Malaking bagay po yun sa recovery ng anak niyo. Sige, Hazel. Gawin mo kung ano ang sa tingin mo makakapagpagaling sa anak ko. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Hello, Luzon, Visayas, Mindanao! Hello sa mga nalulungkot ngayon kasi nagbibilang na ng barya kung aabot pa ba sila sa sahod. Kaya nga, parang ako lang yan, nangungutang na ng paisa-100. Ikaw nangungutang, ayan Of tayo course. Hindi, ikaw nangungutang. Oo. Sa kuripot mong sa yun, wala kang nanay ko, nasave. syempre. Sino ba magpapautang sa akin? Nanay ko lang. We, nanay mo nangungutang sa'yo, hindi ikaw ang nangungutang sa nanay mo. Nay! Nay, hindi naniniwala! Si Tanya, mangungutang. We! Ang daming racket Pero hindi, di ba, Mama Tanya, marami sa atin ang damang-dama na Yes. na bakit ang tagal ng sahod? Oo. Di Lalo ba? kapag yung buwan kasi may 31st, ang tagal-tagal ng ng 15. Ng susunod ng 15. O, di ba? Ewan Pero ko. magkamag-alala, ganun talaga ang buhay. Oo. Bilog ang mundo, magkakapera ka rin. Minsan kailangan i-suspense, di ba? Para Oo. pagdating niya, surprise! Ang laki na sweldo mo, ang laki ng kaltas. Oh. Ang laki pala ng kaltas. Hindi pala sweldo yung malaki yung kaltas Yan tax na yan, na saan mo napupunta. Diyan lang. Diyan lang sa tabi-tabi. Pero Mama Tanya, ngayon ang unang araw ng filing ng COC, Clash of Clans. Tama, Ay, tama. Ano ba yung COC? Ano ba yun? Ano nga ba Certificate yun? of Candidacy. Oh. Yung Oo. pala yun. Akala ko, Clash. Clash. Oo, yun lang din ang alam ko. Charot Basta, lang. O ano? anong wish mo? Sinong mag-file? Sinong wish mo? Sinong wish ko? Sino iboboto ko? Sinong wish mong magpasa ng certificate Actually, of Mama candidacy? Tanya, ko wish kong magpasa. Kaya, Yes! ba't ayaw mo? Ba't nagre-reklamo? Parang ayaw mo. Oh, ayaw ko talaga. Kaya lang mawawala tayo sa Oo, radyo. oo, kaya nga gusto mo ba yun? So, wag na lang. Hanggang West na lang yun, Oh, West. tama. West na lang. Diba? Wala akong, totoo lang, wala akong masyadong mapusuan ng bunggang-bungga ngayon. Ngayon kasi inaabangan talaga nila si Duterte. Oh. Mag-file ng COC. Magpa-file Ang dami kaya? nakaabang. At sabi ng kanyang advisor, di ba? Oh. Balak daw talaga. Hindi natin alam. Baka lang, teaser Basta ganito lang yun, kabisyo kapwa, maging matalino po tayo sa pagpili ng ating iboboto. Parang pagpili lang yan na mapapangasawa, na magiging jowa. Yes, pero bago ka magpilingерang botante ka na, magparehistro ka muna. Hindi ka naman nakarehistro. Magpilingera dyan. Oo nga. O kaya mamatay nyo, magpa-activate ka muna. Baka deactivated ka na ng 2 years. Tama. Pil na pil mo dyan. Miguel. Ay! Sino kaya iboboto ko? Ang tanong, nakarehistro ka ba, te? Pagdating mo doon, wala kang pangalan. Ewan ko sa inyo. Ano ba, yours na nga ng programa. Inaabangan ng bayan. Corrected by, eto na nga po ay... Number 1 sa tanghali. Oh my gosh. Look at her bar. TLC, the Drama Special Interactive, involved ka dito. At eto na nga pong pag-uusapan natin ngayong araw ng Lunes. Yes, eto na.
hyper, ha? Yes, ang totoong pag-ibig. Full battery ka ngayon, ha? Kanina inuubo ko, pero ginawa ko, hindi ko sinabi sa tech, hinanaan ko yung aircon. Huwag kayo maingay, tayo lang nakakaalam Hoy, yan. wag kang ganyan. Ang totoong pag-ibig, kayang tanggapin kahit ano pang meron sa'yo. Wow. Ang sarap sa tenga ng quote natin, di ba? Truth labels. Masarap talaga, o diba? Kaya naman, kung ikaw ay nasasarapan, Yes. maki-involve ka na now na. Mag-comment ka lamang po sa quote ipinost po namin Correct. sa Facebook fan page po ng Love Radio Manila or Yes FM Manila. Doon po mismo sa ibaba nun, doon lamang po kayo magko-comment, hindi po sa kung saan-saan. Yes. At pagtapos mo mag-comment, mas maganda marinig yung boses mo sa air. Yes. Yan naman ho laging wish namin. Kayo rin magsalita ho dito, di ba ho? Uh-huh. So, VM na ho, voice message po sa sinabi ni Christine Derara fan pages. Yes, FM Manila or Love Radio Manila. Voice message na. Sa mga nagtatanong po ng Viber number ni Christine Dera, ito po, Okay. makinig po kayo. Ang Viber number ko po, 0917-841-3951. Aba. 0917-841-3951. Number naman ni Tanya Chinita sa Viber 0915-2878-000. So, ito na nga po, pag-usapan na nga po natin ang inyong mga komento, kuro-kuro palapalagay tungkol nga po sa quote natin for today. Yes. Sisimulan nga po ni Tanya Chinita. Sabi ni, ganyan ka naman, lagi mong pinapasa. Ni Mary Ann, yes, cartoon. Mary Ann Ayaw Sordilia. mo. May preno. Sordilia. Tanya! Tama. Hi sa Pabebegers. Yun lang sabi niya, tama. Wow. Tapos hi sa Pabebegers. Ang lalim nun eh. Ana Sofia, Shaina, Mary Ann, at ako dyan ng Team Krista. Nakiki-FB lang. Haha. O, tama kasi maraming A. Tama. O, diba? Hugot na hugot yun eh. Sabi naman dito ni Lilibet de la Cruz Dimla sa Facebook, tama po, ang totoong nagmamahal kahit ano ka pa at maging sino ka man, na-curious ako sa ano ka pa. Kung alien ka ba o aso Oo ka. nga, ganun. tama. Kahit ano ka pa at maging sino ka man, mamahalin ka niyan totoo at tapat. Paki-great. Ang dami na nila. Pwede ng ano. Kasi paki-greet po yun. Paki-greet po sa Music Love. Music Love Groups, Sir Albiter, Arky Lagda Latiban, Sir Joel, Sir Julia MR, at Sis Lynn Sapo. Salamat po sa mga payo nyo. Chatmate Groups. Oy. Thank you. Nagpabati, tinagri naman. Eto. Bagal magbukas. Teka lang. Gandang tanghali po, Miss Tanya and Christine. When you are in love, accept everything, whether it is good or Bad. Loving means acceptance. Pag galing ka, Miss Tanya, this is Irene of Tanawan City. Pabati po ang mga mananahi dito sa J4S Garments. Thank you po. Hello po! Ang dami mga panahian na nakatutok sa atin. Sabi naman sa'yo, wala, number 1 na tayo sa tanghali. Paano? Wala na tayo magagawa pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Diyos ko Sabi naman. naman dito sa Love Radio Manila Facebook fan page ni Jack Pabiliar. Si Jack. Jack! Tama po yan. Kahit may something ang partner mo, something like, alam nyo na. Yes. Ganun ang pagkakasabi. Kahit hindi ko na-get, sige na lang. Sige. Hello, Ate K Hello, Ate T at K. Lagi kami nakikinig dito sa inyo. As in, araw-araw, idol. Salamat po. Saan bang sa inyo? Oo nga. Kung saan man ang sa inyo, maraming Oo, thank you po. At dami na nagte-text sa akin ito. Happy Fiesta Nuestra Señora la Virgen del Pilar to all Samonggeños. Happy Fiesta. Happy Thank you, Miss Fiesta! Tanya, and more power. Happy Fiesta po. Maraming salamat kasi kahit fiesta ay talaga nga namang Nakaabang po kayo. corrected by kami ang inyong Ay, fireworks naku, laki ngayong ng araw utang na na ito. loob namin sa inyo. Sabi naman dito sa Viber ni Emeline Caras, tama po, Bebe Christine, kasi dapat lahat mamahalid mo sa akin, good at bad side. Ano daw? Tama po, Bebe Christine, kasi dapat lahat mamahalin mo sa akin, good at bad side niya. May tumatawag eh. Dahil package deal po ang magmahal, di po pwedeng by isang side lang ng katauhan. NBA, ano? Alam mo, Mamahalin friend, mo, kaya di po yan. yun kasi parte lang po yun ng pagkatao niya. Dapat po yung buo. At kahit ano pa man ang nakaraan niya, nakaraan na po yun. Dapat ang iniisip nyo, yung present at ikagaganda ng future. Yes. Dahil pag nabuhay kayo sa nakaraan, walang mangyayari maganda. Never kayo makaka-move forward. Sabi ni Emeline
Karas. Huwag po kayo tumawag, hindi ko rin po sasagutin eh. Galit na po si partner. Kasi nagbabasya ako ng message sa Viber. Tama. Tawag sila ng tawag. Diba? Nahihirapan na nga ako eh. Kalma ka na, friend. Kalma naman ako. Sabi ni Jeffrey Marata sa Viber na online ngayon, para Oh. sa akin, mali yan, Miss Tanya. Kasi kailangan mo din baguhin ng isang tao para sa ikabubuti niya. Kasi masasaktan ka lang eh. Remember, nasa taas ang utak, nasa baba lang ang puso. Alin ang mas baba sa puso? Pakibati po, mga Tinanong pa kami. taga SS, si Bembem at Ate Eden ng SSS. Hindi ako yung nagtanong nun, ano pa yung nasa baba ng puso? Sabi naman dito ni Jason Ramos, magandang tanghali, tama yan. Kung mahal mo siya, tanggap mo kahit ano pa yan. O, diba? Ano pa yan? Kahit alien pa yan. Makinig naman tayo ng mga voice message. Tama. Ito si Minji Hovido. Minji. Good morning po mga Tanya. Dito sa Morning. Saudi, good morning. Kung mahal ka po talaga ng isang tao, tanggap niya kung ano ka at sino ka. Kasi ang pag-ibig, kailangan tanggap niyo kung ano ang mayroon sa isa't isa. Kasi pag hindi niyo tinanggap, hindi rin kayo magtatagal. Masisira lang yung relasyon niyo kasi kung may nakaraan yung bawat isa, isusumbat niyo. Kaya kailangan, bago kayo magmahalan, bago kayo magsama, tanggap niyo muna yung nakaraan ng bawat isa. Hello po, good morning dito sa Saudi at sa dati kong katrabaho dyan sa Pasay City sa Salas Street Korean Grocery. Hi! Thank you, Minji. Ingat dyan. Eto naman, pakinggan naman po natin si Roswell Gonzalez. believe I can fly. Ay, Diyos mio. I believe I can touch the Patatawa. sky. Oh my God. Never Malinaw. Mario I believe I can fly. Ay, mag-uusay talaga. Ay, anak ni San I Pedro. believe I can soar. O tapos, I believe I can open the door. I believe I can fly. Sige, lipad na. I believe I can fly. Lipad na. next time kuya, pwede naman kumanta pero sana itama yung lyrics. Hindi, maganda yan. Parang putsugat. Budi na dessert. Boom, kakaligalag. Joke, kalak, kabot. Parang ganun Watch din my yan. web. Oo. Watch me, nana. Putsugat. Oo, diba? O, ito pa, isa pang voice message. Richard Isagan. I believe. Hello, Tanya Chinita. Hello. Ang tunay na pag-ibig, yung ikaw lang ang una at huli niyang mamahalin. Ikaw lang. Binabati ko po Yun. yung mga taga-letre dyan, lalo na kay Rodel. Yan, natutulog yata yan. Pero nakikinig yan ng radyo, Yes FM. Kung piso lang sana yung... Yes. Wala pa nga, natatawa na. Wala pa nga yung punchline. Oo, umubo lang, natawa na. Eto last na voice message Tama, bago tayo tama. magdramahan. Tama. Si Bernadette Correct. Serwin Relaison. Ate Berna. Gandang tanghali po. Kaya totoo po yun. Meron po kasi kaming kapitbahay na ganyan yung sitwasyon. Dati po siyang tanggabi. Pero nung ninahasa ng isang lalaki, panlaki ng pagbabago niya. Dami nung naririnig ng mga kasiraan sa kapitbahay namin, pero lumamang panilasyon nila. Kaya naniniwala po ako na kahit ano ka pa kaya kang tagapin basta ng pagmamahal na mamamalas ng sa inyo. Salamat po. Pabati po ang pamilya ko, Renaising Swami. Ate sabihin Bernadette, mo nga, wala po sabihin kami mo nga. naintindihan. Akala ko naman naintindihan mo. Ipapashare ko sana Tinatry sa'yo. kong intindihin eh. Oo. Transcribe mo. Oh, Ate Bernadette, next time, linawan mo yung boses mo at Tama. medyo hinaan mo yung radyo mo. Yes. Huwag ka bumulong kasi hindi na, mga kapitbahay namin. Baka may makakakita kasi sa kanya at makakarinig. Alam mo, Mama Christine, nakikinig sa atin si Ma'am Zaira Gonzalez ng ACF. Hello, Ma'am Zaira! Sila ni Ma'am Jazz nakikinig. Hi, Ma'am Jazz! Maraming salamat po sa pagtutok. Eto na, magdramahan na tayo ngayong oras na ito ang mga Yes. bibida. Si Hazel. Bilang Hazel Ricahero po ng Yes of Manila. Ronel, Rico Pañero, Yes FM Manila. Ronel or Qme yan. Qme. Si Mother, like barista po ng Love Radio Manila. Amanda, Shiny Sai Love Radio Manila. At psychiatrist. Ay, may psychiatrist. Oo, may sakit sa utak dito. Super ng Love Radio Manila. Eto na nga po ang kwento ni Hazel. Dito yan sa TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Shh, quiet na. Graduate ka na ng nursing pero wala ka pang lisensya? Opo, Ma'am Delia. Kakagraduate ko lang po kasi last October. Tapos po, nagpe-prepare pa po ako for the next nursing board exam.
Wala ka pa palang experience. Hindi ka ba natatakot na mag-aalaga ka ng isang may sakit sa pag-iisip? Kakayanin ko po, Ma'am Delia. Hindi ka dapat matakot kay Ronel. Hindi naman siya nananakit. Pero mahilig lang siyang sumigaw. Ma'am, bakit po ba nabaliw ang anak niyo? Ikakasal na sana ang anak ko pero hindi sumipot sa araw ng kasal ang fiancé niya. At tuluyan na siyang nawala sa katinuan niya nang malaman niyang nagpakasal ang fiancé niya sa ibang lalaki sa araw mismo ng supposed wedding nila. Hazel, tara. Ano ba? Ano po Walang pako sa mata. Huwag kang matakot kay Ronel. Nakatali ng kadena yung isang paa niya, kaya limitado lang ang kilos niya. Ronel, anak, anong problema mo? Bakit ka sumisigaw? Sige. Ay, mama. Kayo pala. Musta? Uy, may kasama kayo. Ano yan? Tao po ba yan? O mascot? Hindi ko pa po birthday. Kaya, bakit po kayo managdala ng mascot? Baliw talaga to. Mukha ba akong mascot? Pagpasensyahan mo na ang anak ko, Hazel. Wala po yun, Ma'am Delia. Anak, siya nga pala si Hazel, ang mag-aalaga sa'yo. Uy, Yumi, tingnan mo yung mascot, oh. Ang taba-taba niya. Alam mo, kung sinong kamukha niya? Yung favorite mo, si Barney. Kakape ko na to, ha? Ronel, mabait si Hazel. Kaya be nice to her, okay? Ano sa palagay mo, Kyumi? Ay, nako, Kyumi. Mukhang matara yung matabang mascot. Kakatakot? Naku, nakakatakot, ayoko. Mama, sabi ni Kyumi, ayaw daw po niya kay Miss Barney. Ronel, anak. Di po ako si Ronel. Ako po si Kyumi. Siya naman, si Kyumi. Pareho po kaming si Kyumi. Mabait si Hazel, anak. Maniwala ka sa akin. Kaya mula ngayon, siya na ang mag-aalaga sa'yo. Yumi, tingnan mo si Miss Barney. Nakasimangot. Kasi naman, Kyumi, tinatawag mo siyang Barney. Bakit? Mukha ba siyang dinosaur? Dinosaur? Kung hindi ka lang baliw, naku, baka sinapak na kita eh. May binubulong ka dyan, Miss Barney. Sige, kung ayaw mo ng Barney, ikaw na lang si Dumbo. Ronel, gusto mo na bang kumain? Hindi Ronel ang pangalan ko. Kyumi. At saka ayokong kumain. Baka lasunin mo pa ako. Bakit ko naman gagawin yun? Kyumi, kapag ginawa ko yun, bukod sa masesesante ako sa trabaho, makukulong pa ako. Di ka rin plastic, no, Miss Dumbo? Siguro, mataba ako, pero cute naman, di ba? Cute naman ako, di ba, Ronel? Kyumi. Cute daw siya, oh. Anong say mo, Kyumi? Cute her face. Alam mo, Kyumi, kahit na chubby ako, mabait ako. Pwede tayong maging friends.
Sige, sabi mo eh. So, friends na tayo ha? Ano? Anong say mo doon, Kiyomi? Ha? Ano, magsalita ka? Sige, Kiyomi. I-friend na natin si Miss Dumbo. Bahig na si Kiyomi. Friends na tayo. Mabuti naman at dahil friends na tayo, huwag mo na akong tatawaging Miss Dumbo o kaya Miss Barney ha. Tawagin mo ako dapat sa pangalan ko. Hazel. Okay ba? Okay. Yumi, kakain na. Yay! Kakain na! Kiyomi, kakain na raw sabi ni Hazel. Tamang-tama, Kiyomi. Gutom na nga ako eh. Mukhang gutom na kayo ng friend mong kumot ha. Alam mo, Hazel, isang super kumot to si Kiyomi. Nakapagsasalita siya tapos kaya niyang gumawa ng mga magic tricks. Talaga? Oo, kaya nga dahil sobrang idol ko si Kiyomi, Kiyomi na rin ang pangalan ko sa sarili ko. Hazel, ilang taon na rin kaming magkasama ni Kiyomi. Siya ang naging kasama ko sa pagtawa, pag-iyak, at sa pag-alala kay Amanda. Amanda? Sino siya? Si Amanda! Pareho namin siyang love ni Kiyomi. Kaso, hindi niya kami love. Iniwan niya kami at sumama sa iba. Ganun ba? Kiyomi, gusto mo bang gumaling ka na sa sakit mo? Sakit? Sinong may sakit? Wala naman akong sakit ha. Healthy nga ako. Huwag kang magagalit sa akin, Kiyomi ha. Pero tingin ko, hindi ka gagaling hanggat nandyan yung kumot na si Kiyomi. Isang ordinarong kumot lang yan. Walang buhay. Anong gusto mo? Anong gusto mong palabasan niyon? Ilalayo mo ba sa akin yung kaibigan ko? Kiyomi? Ronel, yung kaibigan na tao. Mas mapapadali ang paggaling mo kapag may tao kang mapagsasabihan ng mga problema. Hindi yan totoo! Para sa akin, si Kiyomi lang ang kaibigan ko. Siya lang ang totoong nakakaintindi sa akin. At ang tunay na nagmamahal sa akin. Siya lang ang totoong nakakaintindi. At ang tunay na nagmamahal sa akin. Kayo, iniiwan niyo lang ako. Sasaktan! Nagkakamali ka. Hindi kita iiwan. Tanggap kita na maging tunay na kaibigan. Kahit sino ka pa. Ronel, handa kitang tulungan na gumaling. Kiyomi! Kiyomi! Ilabas niyo yung kaibigan ko! Kiyomi! Huwag niyong itago si Kiyomi! Kiyomi! Kiyomi, pakiusap. Huwag ka nang magwala. Hindi tinago sa iyo yung kumot mo. Nilabhan lang yun. Kiyomi! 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 Bakit niyo nilaban? Sino? Sino may sabi sa inyo nilaban niyo yung kaibigan ko si Kiyomi? Ronel, anak. Maduming-madumi na kasi yung kumot mo, kaya pinalaban ko na kay Siling. Sandali lang po, Ma'am Delia. May kukunin lang po ako sa labas. Nawala na sa akin si Amanda. Huwag naman sanang pati si Kiyomi mawawala sa akin. Ha? Ma'am Delia, eto, ibalik niyo na po kay Sir Ronel tong kumot niya. Ito lang po yung magpapakalma sa kanya. Anak, eto na yung kumot mo. Pero Kiyomi, kumusta ka na? Sinaktan ka ba nila? Ha? Sinaktan ka ba nila? Anong ginawa nila? Anong ginawa nila sa'yo? Huwag kang mag-alala. Hindi ka nila makukuha sa akin kahit kailan.
Ipaglalaban kita. Yumi! Tara! Laro tayo! Laro tayo! Ronel? Ronel? Ang kulit mo! Hindi ako si Ronel. Ako si Yumi! Pareho kami ng pangalan ng best friend ko! Yumi, pasensya ka na kung nalabhan yung kaibigan mong kumot, ha? Huwag kang mag-alala. Sa susunod, ipagpapaalam na namin sa'yo kapag kailangan ng labhan o paliguan si Yumi the Blanket. Hindi na kailangan pang paliguan ng kaibigan ko. Yumi, kailangan maging mabango yung best friend mo. Kaya kailangan niyang maligo. Ano, Yumi? Hindi ka na ba magwawala sa susunod na lalabhan ng best friend mo? Oo. Hindi na ako magwawala. Promise. Yumi, yung tungkol kay Amanda, naikwento na sa akin ng mama mo yung buong detalye. May tanong lang ako. Mahal mo pa rin ba siya? Oo, Hazel. Mahal ko pa rin siya hanggang ngayon. Pero si Amanda, iniwan na niya ako. Di na siya babalik sa akin. Gusto mo ba siyang makita ulit? Oo naman. Matagal ko na siyang gustong makita. Hazel, please dalhin mo dito si Amanda sa akin. Gusto ko siyang makita. Makausap. Please. Hazel, please. Please, Hazel. Sige, Yumi. Susubukan kong kumbinsihin si Amanda na bisitahin ka. Ma'am Delia, itatanong ko lang po sana kung may balita po kayo kay Amanda at kung saan po siya pwedeng makita. Wala na akong balita sa babaeng yun. Pero alam ko kung saan siya pwedeng makita. Teka, bakit mo naman naitanong yan, Hazel? Kasi po, Ma'am Delia, naisip ko po kasi na baka si Amanda po ang susi para gumaling ang anak nyo. Ang sabi po sa akin ni Sir Ronel, mahal pa rin daw niya si Amanda. Hazel, hindi kaya baka lalo lang makasama yan sa anak ko? May iba ng pamilya si Amanda. At sigurado akong pipilitin ng anak ko na makipagbalikan sa kanyang ex-fiancé niya. Alam naman nating malabong mangyari yun. Baka lalo lang magdamdam si Ronel. Ma'am Delia, naniniwala po ako na malaki ang pag-asa na bumalik sa katinoan ng pag-iisip niya. Kaya ko po gustong dalhin si Amanda kay Sir Ronel para magkaroon po sila ng closure at para na rin po sigurong makahingi ng tawad sa anak niyo, yung babaeng yun. Malaking bagay po yun sa recovery ng anak niyo. Sige, Hazel. Gawin mo kung anong sa tingin mo makakapagpagaling sa anak ko. Tutal, malaki ang tiwala ko sa iyo. Magandang umaga po. Kayo po ba si Amanda? Oo, ako nga. Sino sila? Ako po si Hazel. Kaibigan po ni Ronel. Ronel? Anong kailangan mo? Alam ko pong may asawa na kayo. At masaya na ang pamilya nyo. Pero, kailangan po ni Ronel ang tulong nyo. Alam nyo na po ba yung nangyari sa kanya? Bakit? Ano ba nangyari sa lalaking yun? Nang iwan niyo po siya nung araw ng kasal niyo. Nagkasakit po siya sa pag-iisip. Ganun ba?
Anong gusto mo gawin ko? Kahit isang beses lang po. Gusto niya po kasi kayong makita. At saka, naniniwala po ako na malaki ang posibilidad na gumaling siya. Kapag humingi kayo ng sorry sa kanya at lagyan na po ng closure yung relasyon niyo. Kung pwede po sana, dalawin niyo po si Ronel. Huwag po kayong kabahan kay Ronel. Hindi naman po siya nananakit. Nandito na po tayo sa kwarto niya. Hazel, hindi ko pa rin maiwasang kabahan eh. Malaki ang kasalanan ko kay Ronel. Hindi ko alam kung mapapatawad niya pa ako. Mapatawad man niya kayo o hindi, at least nasabi niyo sa kanya na nagsisisi na kayo sa mga kasalanang ginawa niyo sa kanya. Tara, pumasok na po tayo sa loob. Qme? Oh, ikaw pala, Hazel. May kasama ako, Qme. Ronel? Amanda? Ikaw ba yan? Oo, ako nga to, Ronel. Amanda, matagal na kitang hinahanap. Bakit ngayon ka lang dumalaw sa akin? Ronel, pwede ba tayong mag-usap kahit saglit lang? Qme, kakain na. Eto, dala-dala ko na yung pagkain mo. Hazel, salamat ha. Wala yun. Kamusta naman? Anong naramdaman mo nung nagkita ulit kayo ni Amanda? Siyempre, masakit sa akin na pakawala ng taong mahal ko. Dahil hindi na siya kailanman magiging akin. Pero, alam mo ba, Hazel? Napatawad ko na siya. Buti naman. At nagkaroon na kayo ng closure ni Amanda. Qme, bilang kaibigan mo, gusto kitang gumaling. At alam kong ang pagpapakonfine mo sa mental hospital ang sagot para gumaling ka. Ayoko, Hazel. Huwag kang matakot, Qme. Hindi ka nila sasaktan doon. Tsaka alam mo ba, hindi ka nila ikukulong. Obserbahan ka lang nila. Gagamutin hanggang sa gumaling ka. Iiwanin niyo akong mag-isa doon? Hindi, Qme. Oras na ma-confine ka doon, hindi kita iiwan. Promise ko yan sa'yo. Talaga? Talaga, Hazel? Oo, promise. Sige, mapayag na akong magpa-confine sa mental hospital. Doc, kamusta na po ang lagay ng kaibigan ko? Well, sa ilang linggo niyang pamamalagi dito sa mental institution, kinakitaan ng pagbuti ang mental state ng pasyente. Talaga po? At naniniwala ako na dahil yun sa isang kaibigan na tulad mo. Sa mga katulad niyang may sakit sa pag-iisip, kailangan talaga ng isang kaibigan na pwedeng madamayan sa lahat ng oras. Yung kaibigan na handang tumulong sa kanya. Nakatulong din yung pakikisalamuhan niya sa staff ng institution para ma-boost ang confidence niya. Napansin namin nung una na mahiyain si Ronel. Dahil sa regular interaction niya with other people, unti-unting nagkaroon na siya ng kumpiyansa sa sarili. And this is a good sign. Doc,
Hanggang kailan po ang gamutan ni Ronel? With continuous support na nagmula sa mga mahal niya sa buhay, maaaring bumuti na ang mental state ni Ronel after 2 to 4 months. Ganun po ba, Doc? Sige po. Handa po akong gawin ang lahat para gumaling lang ang kaibigan ko. Happy birthday, Qumi! Eto may regalo ako sa'yo. Tanggapin mo. Salamat. Buksan mo na yan, dali. Sige. Kumot? Nagustuhan mo ba? Oo naman. Ang ganda ng kulay Green? Siyempre, para may kasama na yung Qumi the blanket mo. Speaking of Qumi the blanket mo, nasa na ba yun? Tinabi ko na yun, Hazel. Alam mo ba, na-realize ko na mas masayang magkaroon ng kaibigang tao kaysa sa kumot. Na-realize ko na ikaw pala ang tunay kong best friend. Mabuti naman kung ganon. Salamat, Hazel Dahil sa'yo, kaya bumubuti na ang lagay ko. Ikaw ang nagpapasaya at nagbibigay ng pag-asa sa buhay ko. Magkaibigan tayo, Qumi. Ronel. At ang magkaibigan, nagtutulungan. Because of you, my life has changed. Thank you for the love and the joy you bring. Because of you, I feel no shame. I'll tell the world it's because of you. The magic in your eyes. Alam mo, anak, masaya ako at nakikita ko na ang tuluyang paggaling mo. At malaki talaga ang pasasalamat ko kay Hazel. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ka gagaling. Hulog po talaga ng langit si Hazel, Ma. Napapansin ko. Kakaibang saya mo ngayon Yung mga mata mo, may kakaibang kinang. Sino bang nagpapasaya sa'yo? Si Hazel ba? Opo. Ma, iaaminin po ako sa inyo. Parang may gusto na po ako kay Hazel. Ganun ba, anak? Kaso po, Ma, mukhang hindi po yata siya magkakagusto sa akin. Kaibigan lang po kasi ang trato niya sa akin. Tsaka, Ma, sino ba naman ang magkakagusto sa akin? Dati akong baliw. Kaya nga, Ronel, magpagaling ka. Gawin mong inspirasyon si Hazel. At saka, kung sincere ka naman at malinis ang intensyon mo, bakit ka mahihiyang magtapat ng pag-ibig kay Hazel? Pero Ma, sa palagay niyo po ba may posibilidad na magustuhan niya ako? Oo naman. Mabait ka at saka gwapo. Ang totoong pag-ibig, kayang tanggapin kahit ano pang meron sa'yo. Basta anak, ipakita mo kay Hazel na importante siya sa'yo. Iparamdam mo sa kanya na mahal mo siya. Ronel, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kaya mo yan. Here's the clearance na nagpapatunay na magaling na si Ronel. Talaga po, Doc? Narinig mo yun, Ronel? Magaling ka na, anak. Masaya ako para sa'yo, Ronel. Salamat. Maligaya ako at nabago ng institusyong ito ang buhay mo. Dapat tayo mag-celebrate ngayon. Oo nga, Qumi. Ronel, let's celebrate! Hazel, pwede ba tayong mag-usap na dalawa? Maiwan muna namin kayo. Mag-usap lang kayong dalawa, ha? Tara, Miss Delia. Ano ba yung sasabihin mo sa akin? Total, magaling na ako sa sakit ko. Hazel, matagal ko nang gusto sabihin sa'yo to. Kaso, huwag ka nang mahiya. Sige lang, sabihin mo na. May gusto ako sa'yo, Hazel. I think
I think I'm falling in love with you. Kaso natatakot lang ako sabihin sa'yo kasi baka i-reject mo ko. Hazel, kung sakali, tatanggapin mo ba ako bilang boyfriend mo kahit na may history ako? Hindi mahalaga sa akin ang nakaraan mo, Ronel. Ang mahalaga sa akin ay yung kabutihan ng puso mo. Kung tapat at malinis ang hangarin mo sa akin, sige, mahalin mo ako. At handa rin kitang mahalin ng tapat, Ronel. Ibig sabihin ba nito, mahal mo din ako? Hindi ko pa masasabing mahal kita ng higit pa sa kaibigan. Pero malaki na ang puwang mo sa puso ko. Kaya hahayaan kitang ipakita mo sa akin sa pamamagitan ng panliligaw mo, yung pagmamahal mo sa akin. Ano, Ronel, handa ka bang ligawan ako? Oo, handa ako. Then do it. Malay mo, may in love rin ako sa'yo ng todo. Sige Hazel. Asahan mo, pagbubutihan ko ang panliligaw ko sa'yo. Hindi ko man maisagaw ngayon sa buong mundo na mahal kita. Dahil iniisip ko ang kapakanan mo. Sapat na siguro na alam nating pareho na ikaw ang tinutukoy ko. Ronel, huwag kang mag-alala. Kung sakaling maging tayo na, ipagmamalaki kita bilang taong pinakamamahal ko. Kahit ano pang sabihin nila, wala akong pakialam. Basta't mahal kita. Because of you, my life has changed. Thank you for the love and the joy you bring. Because of you, I feel no shame. I'll tell the world it's because of you. The magic in your eyes, true love I can't deny. When you hold me, I just lose control. I want you to know that I'm never letting go. You mean so much to me. I want the world to see it's because of you. Because of you, my life has changed. Thank you for the love and the joy you bring. Because of you, I feel no shame. I'll tell the world it's because of you. My life has changed. Thank you for the love and the joy you bring. Because of you, I feel no shame. I'll tell the world it's because of you. TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Sa totoo lang ho, kapwa, yung mental at physical na diferensya, mas madaling tanggapin yan kesa sa diferensya ho sa pag-uugali. At ang mga lalaking katulad po ni Ronel, karapat-dapat talagang ibigin dahil kung magmahal ho siya, binibigay niya lahat na kapag nawala yung taong mahal niya, ikakabaliw ho niya. Sino ba naman ho ang taong ayaw magkaroon ng taong magmamahal ng ganon sa kanya, diba? Na ibubuhos sa kanya lahat ng pagmamahal at atensyon. Wala ho, dahil lahat tayo, gusto natin, mamahalin tayo ng buong buo. Gusto natin kapag minahal tayo, hindi tayo makakalimutan at hindi tayo iiwanan. At ganon po magmahal si Ronel. Buhos lahat. Kaya kung may history man siya sa kanyang mental condition, wag natin po siyang agad huhusgahan. Maswerte sila isa't isa kapwa. Kasi si Hazel, tanggap niya po kung sino o ano yung nakaraan ni Ronel. At si Ronel naman, swerte din na sa kanya si Hazel gawa ng kapag nagmahal siya, wala siyang alinlangan, bigay lahat, best lahat. Kaya sana kapwa, tulad ng dalawang ito na pinagtagpo ng tadhana, makita mo yung taong kaya kang mahalin kahit may sakit ka pa ngayon o anuman ang kondisyong meron ka, meron niyang magmamahal sa'yo. Hindi madamot si Lord, dadating siya sa'yo. Ang sarap ho talaga sa pakiramdam. Yun bang makatagpo ka ng taong uunawa sa'yo? Taong tatanggapin ano pa man ang kahinaan mo at tutulungan ka pang bumangon at ilabas yung natatago mong kalakasan.
Kapag ka nga naman ikaw ay nakatagpo ng ganyang klase ng tao, kabisyo kapwa, huwag na huwag mo siyang pakakawalan. Dahil ilan na lang po ang mga tulad po ni Hazel. Ipadama mo rin sa kanya how important siya sa buhay mo, that you appreciate each thing na ginagawa niya sa'yo. Ingatan, alagaan, at mahalin ng bonggang-bongga. Kaya naman congratulations ho sa mga taong nahanap na ang kanilang the one. The one na minamahal sila ng walang pag-aalinlangan. The one na alam mong hindi mag-uungkat ng anuman ang iyong nakaraan. The one na dapat pahalagahan at ingatan. Sarap-sarap sa ang sarap, no? And they live happily ever after. It's so saya. Oh my God. It's so saya. It's like a fairy tale and it's happening now. Oh my girl. Oh my gosh. Look at their butts. It's so big then. Oh my gulay. Oh, diba? Ang saya lang, nakakatuwa lang, diba? Na hindi mo na kailangan tingnan pa kung ano yung nakaraan niya. Hindi mo na kailangan tingnan pa kung nabaliw ba siya dati o matino ba siya dati. Wala kang pakialam sa background Correct. niya. Ang mahalaga, tumibok ang puso mo sa kanya. Ang mahalaga, nagmamahal ka. At handa mo siyang tanggapin. Ang sarap. Lahat tayo gusto natin ganyan. May tatanggap sa atin kahit tayong pinakapraning at matampuhin na babae. Pag-ebe. Talaga nga naman, pag-ibig ang pinana ni Cupido, lahat hamakin, lahat masunod ka lamang. May naintindihan ka ba? Wala. Ginulo mo. Lasing Bago na pala ngayon. Okay lang yun. Lasing lang. Naintindihan na ni Kuya yun. Sabi dito sa text, Bitin, grabe ang ganda ng drama ngayon. Ang bait naman ho ni Hazel. Tiniis niya lahat para kay Ronel. From NJ Buraga. Sabi naman dito, hello po from Korea. Kilig much. He deserved to be loved and to love someone. Hi po sa yobo ko si Francis Lumabi from Mary Ann Lumabi of Korea. O, diba? Kilig to the bones. Good nun! Nakakakaleg naman. Nakakakaleg. Ayan, may tumawag tuloy. Nakakakaleg naman po. Wait lang ha. May tumawag po sa Viber kaya nawala. Nakakakaleg naman po yung programang pinapakinggan ko. Maraming salamat po sa drama nyo. Ang saya-saya po. Wait lang, Mama Christine. I am sorry. O sige, sige. Batiin ko lang ito yung mga taga Hyundai Company na adik sa TLC. Sabi ni Mary Ann Lumabi. Thank you po. Maraming salamat po sa inyo. Tumatawag na naman si Tonton. So, yun. Magbasaran tayo dito sa Yes FM Manila Facebook fan page. Sabi ni hanap tayo ng 2 minutes ago. Yon. Sabi ni mahal ko, Andreg, hi! Sarap naman ma-inlove talaga. Tama yan, Miss Tanya. Kahit po anong pinagdaanan ng tao, if mahal mo, buong puso mo tatanggapin. Dahil dun mo masusukat kung mahal ka ng isang tao. Love, love, love! Hehe, pabati po sa mahal ko. I love you, mahal ko. Ingat ka po dyan palagi at huwag mong pabayaan ang sarili mo. Miss you so much, mahal ko. From mahal ko, Andreg, Team Kristan. God bless po. Hi po, good afternoon. Lagi po ako nakikinig. I like the story. Ronel deserve everything. Pakibati naman po kami dito sa Skin Place, Shaw Boulevard Branch. Lalo na sa boss kong sobrang bait, Tina Obsinada, HR ng Skin Place Clinic, Shaw Boulevard. Wow. Maraming salamat po sa pagtito. Thank you. Pati kayo nakatutok. Salamat talaga. Thank Tama, you. Miss Tanya and Miss Christine. Parang beast mode. May tumatawag. Parang ako malapit nang mabaliw kapag nawala ang asawa ko sa akin at ang anak ko. Sana po mahal na mahal ko po sila from one heart. Ganun lang, hindi ako magsalita. Hahagok na lang ako. Ini-imagine ko paano kapag beast mo. Wag kasi kayo tumawag, kasi kahit naman po tumawag kayo, hindi po namin sasagutin yan, mapapagod lang kayo. Sabi naman dito, ni Sherwin sa Viber, very nice story. Love can really move mountains and change people's life. Ang cute mo, kainis. Thank you po. Hi po, Miss Tanya, ganda. And Christine, ganda. Ganda ng story nyo. Dapat kung magmamahal ka, wag sobra-sobra. Magtira ka para sa sarili mo. Baka kasi sa huli, maloka ka. Si Jayan po. Ay, huwag kayo maloka. Hindi ganun talaga. Pag nagmahal tayo, hindi natin talaga nasusukat. Hayaan mo natin. Kasi wala naman talagang panukat dyan. Kung meron, di sana pinakiyaw ko na. Correct. Tama. O, diba? Kung si Tonton tumatawag din sa akin. Matigas ang tutot ni Tonton, Naka 9 miss calls yan. Ayan na, binabati ka na namin. Tama na. Hi, pretty DJs. Kung lahat lang ng babae, kagaya po ni Hazel. Ay!
Hayahayang buhay! Pabati po kami dito sa Inkline at sa Bradco. Sabi ni James Escaros Garcia. Sabi ni Jason Ramos sa Viber, hi! True love talaga. Nagtiis talaga si Hazel na maghintay. Naghagaling si Ronel. Sana ganun din si honey ko. Ay, hindi ganun yung honey mo. Grabe ka. Joke lang. Hindi mo man lang binigyan ng mga 1% na pag-asa. Joke lang. Sabi naman dito ni Messias Kim siya, nakaka-touch naman yan. Naniniwala na talaga ako sa forever. Ang galing ni Hazel. Thank you, beautiful ladies. Pabati po kami dito sa Valenzuela. Nakikinig. Kim siya po ng Valenzuela. Hello sa mga taga-Valenzuela. Galit ka ba? Binati mo Hindi. Pakinggan natin si Pauline Love Alabata Bitong Kainglet. Okay. Hi, gandang Tanya at Miss Christine. Hi. Gandang hapon po. Ganda naman ang drama nyo. Ganon ba? Kawawa naman yun, nababalik dahil lang sa love. Nababalik. Oo, may ganon talaga. Mahina po yung pang tolerate nila sa pain. Ganon talaga eh. Mahina po yung mga mahina po yung nila. Hindi may mga ganon tao mamata niya, di ba? Kapag emotionally in pain sila, mahirap talaga. Yes, at hindi nyo masasabing hindi kayo ganon until maranasan nyo yan. Corrected by. Kaya nga minsan, di ba, kaya nga lagi nating sinasabi na you need to talk to someone, hindi para makichismis sa problema mo sa buhay-buhay, kundi para damayan ka. Yes. Kasi kapag sinolo mo talaga yung baby ko, nakakabaliw. Tama. Ito naman, sabi naman dito ni Jose Domingo, nice. Saludo po ako kay Ate Hazel. Kaka-proud po yung mga ganyang babae, Ate Christine. One true love. Pakinggan naman natin ng voice message ni John Killjoy Avila Regala. Ito yung masasabi nating love is truly amazing. Kasi kahit anong background niya, kahit anong pinagdaanan niya, minahal at minahal at minahal pa rin siya ni Hazel. Thumbs up sa pagmamahal na meron siya. Para kay Kiyomi aka Romel. Kiyomi! Puchugat! Kiyomi! Danilay! Yung talaga yun eh. Iba-iba na. Yan ang tunay na baliw. Si Reggie Avenido, gusto rin maki-involve. Reggie! Hello, gandang Tanya at gandang Christine. Magandang hapon sa inyo. Alam nyo, kabisyo kapwa, ang totoong pag-ibig ay tanggap ka kahit ano ka pa, kahit may sipon ka pa, o kahit may hika ka pa. Di ba, Mama Tanya? Pagaling ka, Mama Tanya. Mahal ka namin. Wag kang papatalo sa hika. Yun na yun. Thank you po. I love you, Mama Tanya. Thank you. Welcomers! Yes, inubo bigla kahit wala. May plema? Wala kahit pilitin mo niya. Wala yan. Aray ko. Kasi nagpapanggap ako na may hika rin ako eh. Para love down nila ako. Napagod ako sa ginawa ko. Sabi sa'yo eh. Eto naman, pakinggan naman natin. Makinig na tayo ng voice message. When it comes to love, you have to accept everything sa taong mahal mo. Kahit na ano pa yun. Whether it's good or bad. Kaya nga love eh. Yes, Joe. Kasi tanggap mo kung ano at sino siya. Yes. O diba, tanggap mo kung ano at sino siya. O diba? Norvin Tombok! Tombok mo na yan. Tutumbokin niya. Hello po. Good afternoon po. Hello po. Miss Christine Dera. Hello po. Para po sa akin, ang sarap po magkaroon ng kaibigan na katulad po ni Hazel. Kasi kahit sino man po yun, ano man po yung kalagayan sa buhay, yun, natatanggap po niya. Yes. At saka, yun po, paglit naman po kami dito ngayon sa Barangay Pamunara sa Tacloban, Zambales, na kung saan po solid listener po kami ng Yes FM Dagupan, lalo na po kapag drama station na po. Paglit naman po daw po yung nagmamahal sa inyo ngayon na si Marlon Maniago, also known as Baduy, na ngayon ay nakatutok sa inyo ngayon. Thank you, Norvin. Maraming salamat kay Marlon. Ito naman si Alwin Del Cruz Mandak. Hi, Mama Tanya. Hi, Miss Kay. Hi. Magandang tanghali po. Napakaganda po ng drama niyo ngayon. Ay, sabi sa iyo. Very smooth. Very lovable. Diba? Basta, wala akong masabi. Wala pa Yun lang. Maraming salamat po. Wala ka pang masabi sa lagay na yan, no? Sabi naman dito sa Viber ni Mike ng Makati, the best talaga ang TLC. I really love it! Pag-ibig nga naman biglang dumarating na hindi inaasahan. Hi, beautiful DJs. More power and more beast mode.
Salamat, Sorry na. Si Dad sa Dial, may VM rin sa atin. May VM ka pa? Sige. Kaya tita niya, Ate Christine, nakaingit naman si Romel, nakahanap ko siya na kagaya ni Ate Hazel. Swerte po siya kasi inalagaan po siya mahigit sa yun, salamat. Ito naman si Papa Yak, last na sir. Papa Yak. Ako po si Yumi. Sana po makilala na kayong dalawa. Ikaw, Chinita, at Tindera. I love you. Ano na kaya mo? Bakit ka ganyan? Hindi na tayo bate. Kiyomi! Hi, gandang T at gandang K. Ang ganda ng drama nyo. O, di ba? Redundant na tayo dito Alam naman natin. Si Salamat Kuya, salamat. hindi makaalis nakikinig ng drama nyo. Tinatapos. O, di ba? Pakibati naman po pala yung mga kumakain dito sa Sita's Canteen. Always nakikinig. Ay, kilig much. At sa lahat ng karinderya na nakatutok, salamat nakakatuwa. po. Akala ko, baksin si Kuya hindi makaalis. Kumakain sa canteen niya pala. Hello po sa mga nakatutok sa Sita's Canteen. Maraming salamat po sa pagtutok. Grabe, nakakatuwa, di ba? Pinapabati rin ng ating writer ni Krishna, ang Boglosa family ng Dumangas, Iloilo, Laroscain family, Anilaw ng Iloilo, at sa lahat ng family na kabarangay niya sa Santiago, Barotac, Viejo, Iloilo, especially the Balboa, Navarro, Braga, Baybado, Dorilag, Agsaluna, and most especially, my kids and Mr. Doc Braga, Rowena Laroscain, Sorel Residences. Anyway, eto na nga po yung mga nagsibida ngayong oras na ito. Yes, si Hazel Rica Hera ng Yes FM Manila. Bilang Ronel Rico Panyero po ng Yes FM Manila. Mother Laika Barisa, Love Radio Manila. Amanda Shaiti Sai ng Love Radio Manila. Bilang Dr. Christopher, Love Radio Manila. At ito po yung mula sa panulat ni Krishna Senga, Sound Engineer, Jason Sagon, musical score, Danny Frias, directed by Missy Hisa. O, diba, simula pa lamang po yan ang kilig. Correct! Week sa ating dramahan. Abangan diba? nyo lahat. Wala na, maa-addict na kayo lahat na kayo, mababaliw na kayo sa amin. Kailangan pa i-memorize yun. naman. O, diba, maraming salamat po. Pero kayo mag-alala sa mga hindi pa po nababasa, malay nyo, Malaysia. Mabasa yan ni Tania Chinita sa kaniyang programa sa Yes FM Manila. Hanggang 3 p.m. siya dyan. Si Christine Dera hanga ho, hanggang alas 4 ng hapon sa Love Radio Manila. O, diba? Kasi nga radyo, dalawa lang yan. Kung di labedi, yes. Sige na, maraming salamat siya na. Hindi yes, yes. Walang karang. Selfish. Ayaw Ba't ka ganyan? Joke lang Di ba joke? Beast mode? Luzon! Visayas! Mindanao! Worldwide! Nakapiling na nga po mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Dera. Mula naman po sa Yes FM Manila, ang DJ Pura May Team mula sa Liping Maharlika, Tanya Chinita. Na magbibigay solusyon. Isang upang dramahan, isang upang yamutan. Drama na! TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito.